gustong maging isa ang ating hangarin, isa ang ating layunin. Sir, sabi niya handa daw siya. Kayo daw bahanda kayo para sa kanya. Ma'am Lenny, handa na kami. We want you to succeed. Kailangan natin patayin yung mga drug lord. Tutulungan ka natin. Basta, save natin yung mga innocent. Sir, against siya dun sa path of killing drug lords, she clashes against the policy of the current administration. Paano? Kanya-kanyang method, kanya-kanyang style yan. Hindi ko na alam kung anong pamaraan ang gusto niyang Sir, hindi ba magkaka-deadlock, ma-hamper yung efforts mo kasi if may deadlock from both chairperson? Ayaw yan. Ibulong na lang sa akin. Bulong mo sa akin, ma'am. Sir, nagulat ba kayo na tinanggap mo? Kasi parang initially ayaw. Akala nila trap ito eh. Kaya nga sabi ko dun sa isang assistant niya, hindi ito trap. Kapain mo yung sarili mo kung may bayag ka. Patayin yung mga drug lord. Sir, yung assistant siya na hindi, I mean,